Hello mga kababayan from all over the world. Ito po ulit ang inyong kabayan, si Tokis ni Pidol. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So, ang pag-uusapan po natin, bigyan natin ng kuro-kuro for today ay yung pong ang presidential aspirant at ang matunog na panutunog na pangalan laging nananalo sa survey Binabatikos, kaliwat kanang, gitna, harap, talikuran, ibaba, itaas, o kahit na ano pa man din yan, mga kababayan, kundi ay ang si Bongbong Marcos. No? May nakita po kasi ako na statement niya. Actually, matagal na ito eh. No? Pero na, nabasa ko ulit at natutuwa ako. Ang sabi niya, if you're making your enemies uh, angry, you're doing a good job. Ulitin ko lang po. If you're making your enemies angry, you're doing a good job or a great job. So, sa Tagalog, kung ang mga kalaban mo daw ay patuloy na nagagalit o naaasar o nagpupuyos sa galit, meaning gumagawa ka ng tama o yun ba yung great job? No, ganun, ano? So anyhow, nakakatuwa po kasi itong si Ginoong Bongbong Marcos. No? Kahit na anong batikos po ang ibato sa kanya, hindi rin siya bumabato ng batikos. O tignan nyo lang po, ba? Diba, kayo, nakikita nyo yan. No? Kalat po yan. Sa lahat ng social media, sa history books na ginawa ng mga kalaban nila noon, na namayagpag for almost 40 years na sinira ang pangalang Marcos, isiniksik sa utak ng mga kabataan mula 1986 hanggang ngayon, even sa panahon ni Presidente Duterte, yung mga kumakalaban kay Presidente Duterte, na ang Marcos ay diktador, yung tatay po, ang Marcos ay planderer, magnanakaw. Ang Marcos ay mamamatay tao. Ganon din po ang ginawa nila ngayon kay Presidente Duterte. Diba? Bakit? Kasi yung mga kumakalaban dyan, ayaw po nila nun. Ang gusto nila, sila. Ang maupo, ang maupo, ang maupo sa pwesto gagamitin lamang tayong mga masa o mahihirap na sinasabi nila. Parang ito sila, nandito ka. Pagdating ng eleksyon, dun lang sila kasabihin para sa masa, para sa mahihirap, bigyan ng ayuda. Pero pagdating na nanandun na ulit sila, sila-sila na lang po. Sila-sila na lang ang nag-uusap wala na, hindi nakasama yung nasa baba. Kaya ito, si Bongbong Marcos, tatakbong presidente. Ando na, na naman ang mga plataforma nila. Never again, magnanakaw, nakasuhan, ibalik ang ninakaw, hukayin ang tatay sa libingan ng mga bayani. Kawawa naman ang pamilyang Marcos, lalo na tong si BBM. Pero yung mama, parang immune na siya. Alam nyo? Immune na siya sa mga ganong batikos po that for almost 40 years, yun na lang na yun na lang ang ginagawa ng mga taong gustong silang ibagsak o wag pabalikin sa kapangyarihan. Ano ba ang kinakatakot nila? Bakit ayaw nilang pabalikin ang isang Marcos sa Malacanang bilang isang presidente. Meron ba silang tinatago? O di kaya mabubulatlat ang katotohanan at lalabas lahat ang ginawa nilang kabalbalan? Na yung palang martial law na sinasabi nila ay mas maraming magandang na idulot kaysa sa kakapiranggot at kakaunting naglilintaya na masama ang martial law. O yung sinasabi nilang nagnakaw yung tatay ng katotohanan pala ay hindi. O di kaya mamamata yung tao yung tatay na ang katotohanan ay hindi pala. O sino ngayon ang lalabas na masama? Diba? At ngayon sa kakasira nila, propaganda nila kay BBM tulad nga niyang never, never, never yung kanyang edukasyon daw sa Oxford at ito na naman, yung tax ano daw niya, hindi siya nagbayad ng tax niya, ITR niya, o yung income tax return from 1982 to 85, kinasuhan daw siya, and then, etchus etchus, nanalo, nanalo daw yung ano, yung nag-prosecute sa kanya, inapil niya, ngayon, nilalabas na dapat ma-disqualify siya kasi of moral turpitude. I don't know that word, hindi naman po ako lawyer. Pero base po sa pagsasaliksik, may isa pong nagsaliksik niyan, in-analyze niya, I don't wanna say his name, na unang-una sa appeal, pinayagan naman sila na magbayad nung danyos, pero walang pagkakakulong. Diba? Ang saka tagal na nung kaso. Why not mag-focus ang mga kalaban niya para i-build up ilabas sa taong bayan ang kung ano yung plano nila at kung ano ang maidudulot na maganda at sa ikabubuti ng mamayan yung plano at plataforma nila. Kasi sa kakasira nila kay BBM, lalo lang sumisikat yung tao kasi yung mga kabataan ngayon, mostly ngayon, karamihan sa kanila, gising na. Wala silang yung mga 1986 born uh, yung mga M forward wala si walang libro o kasaysayan na pinakita na maganda ang ang pagiging presidente ni Ferdinand E. Edralin Marcos kundi puro paninira yung mga books tingnan niyo wala ang nakakaalam lang ng katotohanan ay yung mga tao 1985 and below yung pinan nandoon buhay na may alam na Okay? So sabi ng karamihan, mapapanood nyo dyan, no? Salamat na lang sa social media at meron. Na maganda naman daw pala ang pamumuno o maganda ang Pilipinas, estado ng Pilipinas at mga Pilipino nung time ni FEM. So ngayon, yung mga kabataan, dami nga dyan, sa mga TikTok, sa YouTube, sa Facebook, gising na sila, nalalaman nila. Ah, eto pala. Eh kasi ngayon eh, wala eh diba? Up before PRRD, ano ang estado ng Pilipinas noon? Kung never never kayo, ano ang ginawa nung nagsasabing never for almost 30 years? 'Di ba? Napataas niyo ba ang antas ng bawat Pilipino? Hindi, lalong bumaba. Nawala ba ang mga terorista sa bansa? Hindi, lalong dumami lumakas. Nawala ba ang mga droga? Illegal drugs? Hindi. Oh, ano ang naging antas ng estado ng bawat Pilipino kontra mayaman at mahirap? Eh, lalong, lalong lumayo. ba? Diba? Lalong zoom. Layo ng agwat. Oh. Tapos sisira nyo, parang sinisisi nyo, si ang Marcos ang may kasalanan ng lahat. Ganun po ba? Eh, hindi naman po naman tama yun. Kaya ngayon, kaya nga nasabi ni BBM, If you're making your enemies angry, you're doing a good job. And right now, he's doing a good job by not opening his mouth and do something na ikasisira niya. Hindi tulad nung isa, yung ina ng bayan ninyo, o yung ginagawa nung ibang kandidato. ba? Diba? Siya, ang sinasabi niya, yung plataforma niya, agrikultura, uh, teknolohiya, uh, ano pa ba, papalakasin ang turismo o kung ano-ano pa. Puro plataforma, agenda ang ginagawa niya. Hindi siya nagsasabi ng masama tungkol doon sa kalaban niya kasi if that is the case, para na rin siyang traditional politician. Destroy, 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 destroy. Ba't kang mag-destroy? Ang gawin mo, ilatag mo ang plataforma mo at siguraduhin mong gagawin kanya pag iniluklok ka nila sa pwesto. Yun po yung karisma ni Bongbong eh. 'di ba? Dami kong napapanood lalo na sa Kalye survey na siya ang number one Sabi ng mga tao, oh, sinong gusto mo maging presidente, boboto mo, BBM. Sinong pinakaaya mo? Eh, ho, ito ho, ito ho. Wala hong nagawa yan. Wala. Puro kontra na lang ho yan sa gobyerno. O, oh, di ba? People are clamoring for this guy. Bakit? ba? Diba? Kasi po sabi nila wala na hindi naman po tatakbo si Mayor Inday Sara. Okay, granting hindi siya tatakbo. Pasalamat tayo kay Mayor Inday. Kaya ganyan daw po si BBM. Well, siguro alam din ng mga Inday Sara camp na kung hindi tatakbo si Mayora, punta kami dun sa taong magpapa 'yung taong magpapatuloy ng ginampanan, ginawa ng Pangulong Duterte. 'Di ba? Kaysa naman yung sisira. Meron din 'di ba si Gen Senator General Bato? Oh, 'yan din. Pwede 'yan. BBM Bato, pwede kung sino. Pero meron pa tayong November 15. So 'yun ang punto ko eh. Bakit Despite of all this propaganda against BBM? Bakit siya pa rin? Base sa survey, sanction or not? nag nag nag-survey pa yung kakampi ng nila yung Rappler pero sino'ng lumabas na panalo si BBM tinakedown nga nila eh nakakahiya ba diba? kasi alam niyo na kung sino'ng kakampi tapos may mga tinwis pa yung mga resulta pinalit si Ganito pero ang katotohanan ng pala salamat sa mga magaling mag-research si BBM pa rin so diba so kahit na ano ang paninira nila kay BBM malakas pa rin sa masa. ba? Diba? So, yun lang po. Masa ang pumipili kay BBM, which is the majority. Kahit na ano pang paninira nito, yung iilan, hindi na po tumatalab. Ang sabi nga nung isa, nabasa ko sa kanyang post, uh, hindi ko ganong maano, hindi berbating. Kung hindi na epekto yung ginagawa ninyo eh abay mag-isip kayo ng ibang paraan. Di ba? Hindi na eh. Wala na yung never, wala na yung diploma, wala na yung tax. Eh ano pang ilalabas ninyo? Di ba? Ano ilalabas ninyo? Eh malamang kung maglabas kayo, baka bina, nana naman sa hukay kayo yun eh. Di ba? Yung lumang-lumang issue na, wala nang bearing. Oh. Di ba mga kababayan? Kaya tatuwa ako eh, nung nabasa ko to, this is a good one. BBM is a very calm person. A very reserved. I don't know him personally, but dito lang po ako sa social media, no? na ko siya. And he's very likable. Hopefully, one day, kung makita ko naman siya dito sa North America, kung malapit-lapit lang dito sa South California, sa Southern California, mapunta siya dito. Pupunta ako. I wanna I wanna see BBM in person. No? And listen to what he will say. Napakatalino eh. 'Di ba? Matalino at hindi naninira ng tao. Ayon sa aking pagkakaalam, 'di ba? Opinyon ko po 'yun. Okay? So parting words natin. If you're making your enemies angry, you're doing a good job. Okay? Saludo po tayo kay BBM. Peace. Peace. Okay? Ayan lang po mga kababayan. Maraming salamat po and God bless. Bye-bye.